welcome po sa aking channel, Jumong TV Bisdak. Ngayon po ay panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon. At huwag kalimutan, kung bago ka lang sa channel ko, subscribe at i-hit yung button para updated ka sa video na i-update ko. At mamaya may vlog tayo ngayon doon. Alright! Napakaliwanag kasi ngayon ay magandang umaga, napakaganda ng umaga. At dito kami, titingnan natin yung mga view na ganyan, diba? Right! Tingnan nyo guys, yung mga view guys, diba? Napakaganda ng view guys. Yan, yun ang mga sleeping dinosaur. Last time nag-video ako dito, medyo nagbibisaya ako noon kasi kasama ko yung anak ng dinosaur. Tapos ngayon natutulog. Ayan yung ano niya, kabuuan ng katawan niya. At doon naman dagat yan, diba? I-hit mo yung button para updated kayo sa sleeping dinosaur. Yan, napakaganda. At yun lang po. At magandang umaga. It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.